So, hello guys! Welcome back sa DiGarden Series, episode 2 na. So, magta-transplant tayo ng strawberries. So, bumili ako ng strawberries from marketplace for only 75 pesos. Also, bumili rin ako ng grapes for only 150 pesos. So, nasa 2 months old na siya. So hindi ko pa tina-transplant yung grapes kasi sinasanay ko pa sa environment dito sa garden ko. Kasi ayun nga, para masanay siya dito sa garden ko. So hindi ko pwede siya i-transplant agad-agad kasi baka ma-shock yung yung plant at hindi siya So, yung lupa, yung soil na ginamit ko is already mix ko na siya, yung compost at saka yung garden soil. Also, mixture of garden soil, rice hull, at saka organic compost. So, sa pag-transplant ng strawberry, dapat hindi masyadong nakabaon yung plant sa lupa dahil parang dahil masisira siya, masisira yung strawberry, basta ganon. So, hindi din pwede siyang sa ngayon may bagyo, masyado umuulan. Ayun, so dapat tayo maghanap ng paraan para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Kinakamay ko lang siya, guys. So, kinakamay ko lang siya kasi mas feel ko yung soil. Mas feel ko yung plants. Oh my God. Mas feel ko yung magtanim ka kasi habang nakakamay, ganun. So, gumawa ako na pagsisilungan ng aking tanim dahil maulan ngayon at may bagyo. Kaya dapat kasi hindi siya masyadong nauulanan para hindi mamatay yung tanim. So, also, nag-transplant din ako ng lemon. So, kay mama to. Nag-transplant ako ng lemon. Nilagay ko siya sa aking garden upang magkaroon ng tanim din ang aking garden. So ang gamit ko dyan is yung pang semento dahil wala po akong tools. Kinakamay ko na naman ulit kasi ramdam ko po kasi magtanim. Ramdam ko pong nagtatanim ako kung ako'y nagkakamay habang nagbubungkal ng lupa. So, ayan, tumubo ng ating kamatis. So, ito ay
tinanim ko sa ugab, rice hull. So tumubo naman siya. Ayan, tumubo na din siya after 4 to 5, 6 days. Yan, tubo na siya. Hindi pa siya stable para i-transplant kasi masyado pa siyang baby. So after 8 days, tumubo na ang ating tanim na kamatis. Ayan, mga 2 days na lang pwede na siya i-transplant. Sa ngayon, hindi pa siya stable for transplant. Or pwede na din siya i-transplant kaso masyadong maulan. Ayun. Because dito sa amin, dahil may bagyo. Oops. Sorry pa to. So, tumubo na rin ang ating kamatis. Sibuyas, ayan. Ang ating sibuyas babies. Ayan. Natagtagbo. Oh my God. Ayun, tumubo na po siya. Ayan. Kailangan na lang siya ng enough water. So, ayan. For about 9 days. So, nasa 2.3 cm na yung plant. Yung progress ng seedling. And if kasama yung roots, about 3 cm long. So, about 2 days pwede na siya i-transplant or repotting. Ayun. So, ayun.